So ngayong araw mga tol, pag-usapan naman natin ng scooter o maxi scooter na pwedeng ipasok sa expressway ngayong 2023. So kung nagbabala kayong maglabas ng maxi scooter na legal sa expressway ngayong 2023, narito ang 7 maxi scooters na pagpipilian nyo na available dito sa atin sa Pilipinas na siguradong magugustuhan nyo. So, umpisa natin mga tol dito sa Bristol Maxi 400 ay Isang Maxi scooter na nakakategorya sa adventure bike. So, talagang napaka bruce ko ng datingan mga tol ng Maxi 400. And naka-double purpose tire na rin to mga tol. Talagang handang-handa sa mga light trail o mga adventure ride. And bukod sa napaka-angas na looks nito mga tol, eh, syempre meron din itong ino-offer na mga advanced features. So, naka-TFT panel na to mga tol. Adjustable ang windshield. Then, meron itong USB port na talagang magagamit natin sa mga long rides natin or mga adventure ride. At nakakilis na rin to mga tol. At ang isa sa mga features na ino-offer nito mga tol na isa sa nagustuhan ko ay eh, meron itong front and rear camera. So parang kochi na rin siya mga tol no? bali ito yung magiging dashcam ng Maxi 400. Gumagamit naman ito ng 377cc engine displacement, liquid cooled four stroke, 4 valve, single cylinder, fuel injected engine. Na may lakas na 29.1 horsepower at 7000 rpm at 33.5 newton meters of torque at 5500 rpm. And meron itong 17.4 liters fuel tank capacity at may fuel consumption na 25 kilometers per liter. So depende yan mga tol sa rider at sa road condition. Pagdating naman mga tol sa braking system niya, front and rear ay naka disc brake at equip ito ng ABS o anti-lock braking system. Front suspension naka telescopic fork at sa rear suspension naman, dual shock absorber ang ginamit. Then meron itong bigat na 208 kg at may seat height na 730 mm. So kung trip mo itong Bristol Maxi 400, mapapasoy ito sa halagang 368000 pesos. At ito pa ang bagong labas na Adventure Max scooter, ang 2023 Peugeot XP400. So isang French motorcycle brand 'to mga tol. Isa 'to ngayon sa bagong entry level adventure max scooter na mabibili natin dito sa atin sa Pilipinas. At dahil adventure max scooter 'to ay eh, meron din itong brusco at napakaangas na datingan. At ang isa sa kukuha ng atensyon nyo dito ay yung napakaangas niyang spoke wheels at yung front suspension na naka-golden inverted fork. So talagang napakaangas na motorsiklo na 'to mga tol. Makikita natin dito sa front And yung pagka-aggressive ng design niya no? Meron siyang twin LED headlamp dito tapos meron pa siyang design na beak na common nating makikita sa mga adventure bike. At ang ilan niya sa in offer na features ng motorsiklo na to mga tol, naka TFT display na to with connectivity, ginamitan ng smart key system at meron itong USB socket para sa mga mobile gadgets natin. LED na rin lahat ng ilaw nito mga tol. At naka-dual channel ABS na rin to mga tol, anti-lock braking system at equipped na rin ng traction control system. And pagdating nga mga tol sa makina nito gumagamit ito ng 400cc engine displacement, liquid cooled 4 stroke, single overhead cam, 4 valves, fuel injected, single cylinder engine. Na kaya mag-produce ng 36.7 horsepower at 8,150 rpm at max torque na 38.1 newton meter at 5,400 rpm. At meron itong 13.5 liters fuel tank capacity at ang kanyang fuel consumption ay umaabot ng 23 kilometers per liter. And sa suspension niya, makatol naka golden inverted fork ito sa front at naka single shock absorber naman sa likod. At sa braking system naman mga tol naka dual 295mm disc brake sa front at naka single 240mm disc brake naman sa likod with dual channel ABS so kaya naman talaga napakaganda ng braking power ng motorsiklo na to and sa mga gulong mga tol naka 110 over 70 rim 17 sa front at 160 over 60 rim 15 naman sa likod so mas maliit yung gulong dito sa likod mga tol pagdating sa kanyang timbang may bigat itong 231 kg sa ang kanyang seat height ay 815mm and meron itong dalawang variant na ino-offer mga tol Itong alloy variant na naka alloy wheels at ang GT variant na naka spoke wheels. At sa mga gusto mag-avail nitong 2023 Fugio XP400, mapapasa ito sa halagang 555,900 pesos. So yun lang mga tol, may kamahalan din tong motorsiklo na to. So ano sa tingin nyo mga tol, sulit kaya itong French motorcycle na to? Comment nyo nga dyan mga tol sa comment section. Sunod naman natin mga tol, itong napaka-eleganting maxi scooter ng Suzuki, ang Suzuki Bergman 400. So gumagamit ito ng 400cc liquid cooled 4 stroke double overhead cam single cylinder fuel injected engine na kaya magproduce ng 30.5 horsepower at 6300 rpm at max torque na 26.5 newton meter at 4800 rpm at ang fuel consumption mga tol ay 27.63 km per liter At pagdating mga tol dito sa kanyang cockpit simple lang siya pero doon pa rin yung pagkailagante ng design niya and sa meter panel mga tol combination ng analog and digital at the same time may eh, talagang napaka stylish pa rin ng design niya. At ang ibang features pa na ina-offer ng Bergman 400 mga tol, dito sa front meron siyang twin headlamp at LED na ang ginamit dito, ganun din sa daytime running lights niya at signal lights. And dito mga tol sa likod, LED na rin ang tail niya with signal lights. So bali integrated na yung design niya kaya talaga napaka compact. And pagdating sa mga storage mga tol dito sa ilalim ng upuan, meron siyang 42 liters under seat compartment. So talaga napakalaki ng Space na 'to mga tol para sa mga gamit natin lalo na kung mahilig tayo sa mga long rides eh talagang marami tayong madadalang gamit dito. At ang maganda dito mga tol, meron siyang built-in na ilaw. Dito sa unahan mga tol, meron siyang dalawang glove box. Sa kanan mga tol, meron siyang 3.5 liters capacity. So pwede rin natin doong paglagyan ng mga personal nating gamit like cellphone, wallet, etc. At sa loob din nito mga tol ay meron siyang power socket na pwede natin gamitin para mag ng mga gadget natin. At pagdating mga tol sa braking system, ang nagustuhan ko dito ay eh, naka dual disc brake ito sa harap at naka single disc brake naman sa likod. At ang maganda dito equip ito ng dual channel ABS at equip na rin ng traction control system. And pagdating mga tol sa kanyang seat height, eh, very Pinoy friendly rin talaga ng seat height nito. Meron lang itong sukat na 755mm at yung timbang niya ay may bigat na 218kg. Available to mga tol in 3 colors, metallic matte silver, gray at syempre yung metallic matte black. At mapapasayo ito sa halagang 529,000 pesos. At kung gusto mo naman ng mala-robot, mala-futuristic na disenyo ng Maxi Scooter, itong 2023 Kimco Exciting VS400i. So ito nga pala mga tol, ang bagong version ng Kimco Exciting 400 na bagong release ng Kimco Philippines. So tindigan pa lang nito mga tol, eh, talaga naman napakaangas. Napaka-sharp mga tol ng design nito lalo na dito sa front end, eh, talagang napaka-aggressive. Pagdating mga tol sa makina gumagamit ito ng 399.6cc engine displacement, liquid-cooled, four-stroke, 4, 4 valve single cylinder engine na nagko- gusto ng 33 horsepower at 7250 rpm at max torque na 37.5 Newton meter at 5750 rpm. And pagdating mga tol sa kanyang fuel tank may sukat itong 12.5 liters fuel tank capacity. Then ang kanyang fuel mileage ay umaabot around 25 to 27 kilometers per liter. So syempre, depende pa rin itong mga tol sa rider at sa mga road condition. At pagdating mga tol sa in-offer na features itong bagong Kimco Exciting VS400. Kung sa previous model mga tol ng traditional key. Itong bagong version mga tol, keyless na yung ginamit ni Kimco dito. And pagdating dito sa meter panel mga tol, ginamitan na siya ni Kimco ng fully digital meter panel. So isa rin to mga tol sa in-upgrade ni Kimco sa Exciting 400. At syempre hindi mo mawala mga tol yung glove box ano, dito sa kaliwa. At ang maganda dito, meron pa siyang cover. Then meron din siyang USB charging port sa loob. And meron din itong large under seat compartment makatol na pwede nating paglagyan ng mga gamit natin lalo na kung mahilig tayo sa long ride. And pagdating nga mga tol sa mga ilaw dito sa headlamp niya. So mas pina pa ni Kim ko yung design niya dito no. Tapos LED na yan makatol ganun din sa daytime running lights niya at sa mga signal lights niya dito. Then pagdating mga tol dito sa tail light niya, LED na rin ng mga ginamit na ilaw dito. Tapos ang maganda rito mga tol, naka-integrated na yung signal lights niya. So ibig sabihin wala tayong makikita mga nakalawit na signal lights. So same pa rin naman to sa previous model. And pagdating mga tol sa mga suspension dito sa unahan naka-telescopic fork then sa likod naman naka-dual shock absorber. Then pagdating mga tol sa mga brakes nito, sa unahan naka-dual disc brake then naka-single disc brake naman sa likod and both have ABS so anti-lock braking system. So ang kagandahan mga tol ng naka ABS May natin yung paglak ng mga brakes Lalo na sa mga sudden braking At the same time may natin yung pag skid ng gulong Na pwedeng magresulta sa pagsemplang Pagdating mga tol sa seat height nya May sukat itong 805mm Then may bigat itong 195kg At available nya to mga tol sa tatlong kulay Ang silver, matte blue at matte black At ang SRP nito ay 399,000 pesos at next naman mga sa listahan natin ang 2023 Kimco AK550 Premium. So, pagdating mga tol sa mga maxi scooters under 500cc category, isa ang game AK550 sa merong napakaangas at napaka-aggressive and sharp looking design na maxi scooter na makikita natin ngayon na available dito sa atin sa Pilipinas. So, pagdating mga tol sa overall body design nito, ay kitang kita talaga natin na talaga napaka-maskulado nito. And syempre, hindi pa rin mawawala yung pagka-sporty ng disenyo niya. So, pagdating mga tol sa makina niya, gumagamit ito ng 550.4cc engine displacement, liquid cooled, 4 stroke double overhead cam 8 valves inline twin cylinder engine na may lakas na 51 horsepower at 7,500 rpm at max torque na 52 newton meter at 6,000 rpm at meron nga itong 14.5 liters fuel tank capacity and pagdating sa kanyang fuel mileage kaya nito umabot around 22 to 25 kilometers per liter at ang makina nito mga tol ay may dalawang mode sport mode at rain mode syempre sa sport mode mga tol ay nandito yung full potential ng makina at sa rain mode naman mga tol ay mababawasan yung power ng engine engine. Siyempre madulas ang daan pag gumulan for safety na rin ng rider. So ibig sabihin mga tol yun nga may limit lang yung engine power niya pag naka rain mode. At ang isa pang maganda dito mga tol eh, meron siyang cruise control. So ibig sabihin mga tol halimbawa nasa expressway ka. So bali pipindutin lang natin yung switch ng cruise control sa handlebar then hindi mo na kailangan gumamit ng throttle. So maintain na nito yung current speed ng motor. So bawa si stress din to sa mga kamay ng rider lalo na kung sumasabak sa mahabang biyahe. And pagdating mga tol sa kanyang meter panel talaga napaka premium ng design ng kin dito. And pagdating mga tol sa susian talaga napaka premium din ng design. Bali kilis na siya tapos dito na rin mismo pipindutin 10 pagpapaanda rin natin yung makina at sa mga ilaw mga tol dito sa front end o sa mismong headlamp nya talagang napaka aggressive din ng design nya dito so bali meron tayo ditong dual LED headlamp ganun din sa daytime running lights nya at sa mga signal lights LED na rin mga tol yung ginamit and of course dito naman sa taillight mga tol LED rin yan ganun din sa signal lights talagang napaka stylish din mga tol ng likod nya no So hindi rin talaga mawawala yung napakalaking under seat storage niya dito no. So marami-rami tayong mailalagay na gamit dito tapos pwede rin natin itong paglagyan ng helmet natin. So talaga napaka-useful nito mga to lalo na kung mahilig tayo sa long ride. Eh, marami tayong madadalang gamit. And pagdating sa mga suspension mga tol dito sa unahan naka inverted fork na siya So talagang bagay na bagay sa napakaburus yung datingan ng AK550 So alam naman natin na talagang mas maganda yung performance ng mga inverted fork kesa sa mga traditional na telescopic fork And pagdating naman mga tol sa rear suspension naka independent swing arm na to no? So makikita natin nakalabas yung belt drive nya So ito na yung pinaka final drive nya Then yung pinaka shock absorber nya mga tol talaga napaka premium ng design Naka side mounted siya And pagdating mga tol sa kanyang braking system System naka-dual disc brake dito sa unahan, then naka-single disc brake naman sa likod. At maganda dito mga tol, naka-Brembo caliper na siya. Kaya talagang napaka-premium. At equipped na rin mga tol ng dual channel ABS at meron na rin advanced intelligent braking system para sa cornering, then samahan mo pa ng traction control system. And pagdating ng mga tol sa kanyang presyo, ang SRP nito ay 649,000 pesos. Sunod naman mga tol sa listahan natin itong 2023 Yamaha T-Max Tech Max 560. Isang maxi scooter from Yamaha na talaga naman napaka premium at napaka sporty ng body design. Gumagamit ito ng 562cc engine displacement, Euro 5 compliant engine, four stroke liquid cooled, double overhead cam, 8 valves, parallel twin cylinder engine. Na kaya magproduce ng 47 horsepower at 7,500 rpm at max torque na 55.7 newton meter at 5,250 rpm. At meron itong 15 liters fuel tank capacity at ang kanyang fuel mileage ay around 20 kilometers per liter. At pagdating mga tol sa in-offer na features ito, ay eh, equip ito ng 7 inch TFT display. At pwede mo i-connect ang smartphone mo dito at the same time meron na itong navigation. At talagang napakangas ang bagong design ng front end nito mga tol. Tapos sa mismong headlight niya ay ginamitan ng projector light at naka-integrated na rin yung mga signal lights. And talagang napaka-sporty din ng design ng tail light niya dito. And naka-integrated na rin mga tol yung signal lights niya then LED na rin ang mga ilaw dito. And pagdating mga tol sa Susian so eh talagang napaka premium na ng design niya. Bali keyless na yan, pipindutin mo lang dito then ready to go ka na. So para na rin talagang sasakyan o oh, mga kotse yung style ng engine start niya. And siguradong nakadagdag din sa comfort yung electric adjustable windscreen nito So makatulong din to para mabawasan yung stress ng katawan natin sa hangin habang bumibiyahe And equipped na nga rin ito mga tol ng cruise control para sa mas relax na mga long ride And itong T-Max Tech Max mga tol may added features na heated seat and heated grips So added comfort din to mga tol lalo na kung nag-ride tayo sa malamig na panahon So nagiinit yung handle grips nito tsaka yung upuan. And hindi rin mawawala dito yung large under seat compartment. So marami tayong may lalagay na personal nating gamit dito lalo na kung maglo long ride tayo. At pagdating naman mga tol sa mga suspension, naka inverted fork sa harap at naka independent swing arm naman sa likod doon naka monoshock. At pagdating naman sa mga brakes, na dual disc brakes sa unahan din, naka single disc brake naman sa likod. At equip ito ng dual channel ABS and meron na rin itong traction control system. At kung napupusuan mo itong 2023 Yamaha T-Max Tech Max, mapapasa ito sa halagang 849,000 pesos. At ang uli sa lista natin mga tol itong 2023 Honda XADV 750 isang adventure scooter na pwede sa urban ride at the same time suitable din pagdating sa mga off experience so talaga naman napakaangas ang tindigan ng adventure scooter na to mga tol may mataas na ground clearance, may long travel suspension na talaga naman kahit sa mga lubak na kalsada hindi basta basta sasayad yung mga pang ilalim natin sa so, mga ilaw nito mga tol sa mismong headlamp turn signals, tail LED na yan lahat mga tol and talaga napaka aggressive and sporty ng front design nito at meron itong malaking wind visor mga tol protective gear din to sa mga adventure ride natin. At the same time, nababawasan din ang stress ng katawan natin sa hangin. Naka-throttle by wire na rin ito mga tol at meron itong limang riding modes. At naka-TFT display na rin mga tol and talagang napaka-informative nito. At ang kagandahan dito mga tol, pwede natin i-connect yung smartphone natin dito at ma-access natin ang navigation, calls, messages, and music via the new Honda Smartphone Voice Control System. So ganyang tech mga tol itong 2023 XADV 750. And pagdating mga tol sa makina nito ay ginagamitan nito ng 745cc engine displacement, liquid cooled 4-stroke 8-valve single overhead cam parallel twin cylinder cylinder engine may max power output na 57.8 horsepower at 6,750 rpm at max torque na 69 newton meter at 4,750 rpm at ang matindi rito mga tol sa adventure scooter nito na XADB750 ay meron itong 6-speed dual clutch transmission so may choice tayo dito mga tol either manual or automatic mode so pag nakaset mga tol lang automatic syempre ang gagamitin lang natin ay yung throttle twist lang tayo ng throttle then tatakbo na to at pag nakaset naman mga tol ng manual baliwala na tong clutch at wala na rin tong cambio na nakikita natin sa mga common na naka manual transmission na motorsiklo. Bali yung location ng shifter niya mga tol napaka convenient nasa left handlebar. So ganung kaangas itong XADV 750 mga tol At meron itong 13.2 liters fuel tank capacity At ang kanyang fuel mileage mga tol ay umaabot ng 27 kilometers per liter At pagdating mga tol sa suspension dito sa unahan naka inverted fork Kaya siguradong maganda yung performance nito kahit sa mga bumpy roads Then sa likod naman mga tol yung suspension nito ay naka monoshock At sa mga brakes naman mga tol dito sa unahan naka 296 mm double hydraulic disc with radial 4 piston caliper Then sa likod naman naka 240 mm single hydraulic hydraulic disc with single piston caliper. Kaya siguradong napaaganda ng stopping power nito mga tol. Samahan mo pa ng dual channel ABS. Then equip nga rin nito ng HSTC Honda Selectable Torque Control. At ang isa pa sa nagpaangas sa tindigan nito mga tol ay yung spoke wheel niya na may sukat na 17 inch sa front at 15 inch naman sa likod. Then naka dual purpose tire na nga rin pala to mga tol. At talaga may kataasan din mga tol yung seat height nito na may sukat na 820 mm at ang kanyang ground clearance ay 165 mm. Then may bigat itong 236 kg. At Available na mga tol in 3 colors Sarsta White, Matte Iridium Gray Metallic at Matte Ballistic Black Metallic At ang SRP nito mga tol ay 839,000 pesos So yun ang pitong Maxi Scooter mga tol na pagpipilian nyo ngayong 2023 na available dito sa atin sa Pilipinas So kung may alam pa kayong Maxi Scooter na pwede sa Expressway mga tol na hindi ko nabanggit dito sa video natin Ay pakicomment na lang dyan sa comment section So hanggang dito na lang muna mga tol kung nagustuhan mo itong video na to Huwag kalimutang mag subscribe at pakion na rin ang notification bell para manotify ka pag may bago tayong upload At meron din tayong facebook page pakilike and follow na rin Maraming salamat mga tol, always ride safe and God bless